dark wave. Break it down. Alright mga idol, kumusta? Ay nako. Alam mo, mahal na mahal tayo ng panahon, Tingnan nyo, wala na naman. So, piko na ako kanina, hindi ko na sinama sa pag-vlog. Kasi nga, magbablog ako ngayon. Pupunta ako ni Gaspi. Paglabas ko, pak! Ulan, diba? So sabi ko, punta ako ng Tabako. Tignan ko maganda, clear yung clear yung ulap. Sabi ko, sige, go tayo Tabako. Tapos pag medyo okay na sa Legazpi, diretso tayo Legazpi. So medyo okay naman. Mukhang masusunod yung plano natin. Mukha lang. Ay nako. Teka nga, ililipat ko nga to. Nakakatakot kasi ilipat yung cellphone sa kasi baka hindi ako mag-record. So hindi naman siya mababasa siguro masyado. Kakinis naman kasi. Ito kasing ulan na to, 'di ba? Kung kailan gusto mo maging productive, saka uulan. Ay naku. Ang gigigil ako. So yun na nga mga idol, nandito na tayo. Nag-start na rin naman yung vlog. Whee! Rampa eh. So nag-start na din naman yung vlog. Etong ulan na to, sabit lang to, mamaya wala na yan, hopefully. So yung episode natin for today, wag kang lumakas! Yeah. Double yellow line, mapak, ay nanggigigil ako. So pupunta muna tayo sa since it's 4:36 lang naman, pupunta muna tayo sa Kunop ba yun? Tatanungin lang natin yung details doon kasi magandang beach doon mga idol. Kung makakapasok tayo, dadaling ko kayo doon. It's a good destination, tambayan. Alam ko well developed na yan ngayon. Nalaman ko tong place na to kasi before, nung nagpo-photography pa ako, location yon, magandang location siya. So titingnan natin kung mapupuntahan natin siya ngayon. Tapos malaman natin kung anong details para excuse me, para ma-share ko din sa inyo. Pero if ever ganap kayo ng malapit-lapit ng beach na maganda, may idea na kayo. Pero hindi siya white sand, black sand siya. Kasi lahat ng hindi lahat, majority ng tabing dagat dito sa east side ng Albay, black sand because of the mayon. Pero bandang Kamsur white na siya, white sand na siya. Dito lang sa may east coast ng Albay talaga. Kasi dito yung dito yung major na flow ng mga sediments galing sa mayon, lahar, lava, yung mga ganong stuff na galing sa vulkan. So kaya black sand siya. Pero sometimes ang ganda ng black sand nakakatakot lang sa tubig kasi syempre itim, trust issues. So titingnan natin kung mahanap ulit natin yung titingnan natin kung mahanap ulit natin. Si kuya tatabi pala, wala man lang signal light eh. Sasama ko kayo. Talk about destination pala mga idol. Pag pumunta kayo ng Tiwi, etong bundok, etong mountain range na to, may nakita ako dyan na parang valley. Ang sarap siguro puntahan doon. Sa mga nakakaalam kung anong lugar ko mapupuntahan, comment kayo. Nakakayos naman yung mga aso. Nakaka-aksidente yung mga yung mga asong nasa labas, hindi natin natalian. So diba? Wee! Ako lang yung tumalon.
So medyo maganda-ganda na yung weather dito. Hopefully matuyo-tuyo tayo. So ano nangyari? Kala ko may aksidente, may nakita kasi ako ambulansya eh. Kala ko may mako-content tayo dun. Pards! Alam mo kung saan sa Hunop Beach? Hunop, Barangay Hunop. Tangan po, kulungan po, manggusto po. Diretso ba? Oo, Hunop. Iyo po dyan po. Okay. Sir, saan dito sa Hunop Beach? Hunop Beach. Hunop Beach? Oo. Yara yung pa. Blacksand. Luwas ka dito yun. Hindi ka karat, malalang mga ano. Aba. Diretso mo lang yan. Aba. Pwede man digde. Ito ba may sim na, totoo? Aba. Mawala ka na dyan. Mawala, sige na. Diretso mo lang. Diretso lang po. Hanggang highway. Tapos pag-agi mo sa dakulang tulay, magtutuo ka. Pagkatulay mo, magtutuo ka. Okay. Okay pa. Thank you. Nice pa Agoho Beach. Sining pa ano no? Agoho. Thank you. Sabi. Thank you pa. I knew it. I remember now. There's it. So mga idol, ito yung dati kong pinuntahan ano. Pinag-photoshoot. Mali, napakalayo nung pinuntahan ko last time. Hindi ko na maalala kasi, but now I remember, ito na yun. Kaya pala hindi alam ng mga taga doon because it's way far out doon sa area nila. So titingnan natin kung ano ang condition nito. Ano no, please, kasi nakita ko sa Facebook, ang maganda na siya eh. Tapos may mga cottages na, hindi ko lang alam kung may entrance. Wait, tatanungin natin. So, we'll see. Record pa ba ako? Yes, I'm still recording. Uy, putang ina mo. Woo! Adventure bike. So, pa Agoho no? Agoho. Thank you. Thank you pa. So, ito na nga. We remembered. Actually, nagtatanong ako kasi ano, just to make sure. Tapos another left turn, yes. Alala ko na. Ayun, eto na. Eto na. Mali talaga yung pinuntahan ko last time, guys. Napakalayo ng pinuntahan ko. Siguro sa kabilang dako pa yun. So, ewan ko kung may bayad dito, may entrance. Tingin ko meron na eh. Kupal. Ewan, di naman siguro magkakano yun. There's watermelon. Pwede mag-park. Turn down for... Uy, nakuha yung ano natin.
So ayun mga idol, nandito na tayo. Ito yung Agoho Beach. Hanap ako ng bato pang kalso. Baka lumubog. So what's up mga idol, na hanap na din natin yung Agoho Beach. So eto siya, napakaganda nitong place na to, napaka peaceful talaga. Tapos tingnan niyo yung horizon, no? Endless, napakaganda mag-unwind. So kung wala kayong masyadong gagawin ng weekend, gusto niyo makapag-relax, ito isa sa mga places na ma-recommend ko talaga, no? Kasi pagpasok ko pa lang, babatiin ka na ng hangin mula dito sa mga puno. Napaka fresh, napaka aliwalas. Well, hindi maaliwalas ngayon kasi medyo masama yung panahon, but on a better day, I think na napaka worth itong place na to pasyalan. And note ha, wala ditong entrance, you're free to come in and go. Just make sure mga idol, kung pupunta kayo dito, you're gonna spend the day here, mag-enjoy kayo. Make sure na pag alis nyo, clean as you go, huwag tayo mag-iiwan ng kalat, huwag tayo mag-iiwan ng dumi ng kahit anong basura na galing sa atin. So make sure be responsible for pag bibisita kayo dito sa place, kasi tingnan nyo, napakaganda nitong place. Free. At doon sinabi ko sa inyo, blacksand, napaka unique. So kung pupunta kayo dito, be responsible. Iuwi nyo yung mga basura or i-dispose nyo, kasi may mga tatapon na naman na maayos dito. So enjoy the rest of the place kung pupunta kayo dito, mga idol. So ito lang ang may share ko sa inyo, napakaganda.